guys, it's me again, Ira, and today it's Sunday. It's January 24 at around 10 a.m. Yeah, it's 10 a.m. So this is me literally without combing my hair and still without taking bath. So, di pa po ako naliligo. Ito po ako nang hindi pa nagsusuklay. So today gusto ko mag-vlog. Iba-vlog ko kung paano ako magluto ng Korean dish again. Iniisip ko is Kkaenip Kimchi. It's the piri-lalib siya. Tapos meron lang siyang yung parang mild, parang konting kimchi sauce lang sa ibabaw. So mamaya gagawin ko yun. Gagawa din ako ng parang seaweed soup. Para siyang ganun. So tingnan natin. Tapos mamaya mag-grocery ako kasi maghahanda ako sa birthday ng anak ko next Sunday. So ang birthday niya talaga is January 28, pero dahil may pasok, gagawin ko ng Sunday. So gusto ko kasi mamili na ng paunti-unti kaysa sa kaurosan ako magkakram ng mga pagbili ng kung ano-ano. So mamaya mag-grocery na ako with my mom and samahan niya ako. Liligo lang ako. Hi guys! So ngayon, mag-grocery na kami. Nakaligo na rin ako. So yan. Tapos ito, may dala akong listahan. So tara! Andito na po kami sa Walter Mart Candelaria. So, magpe-face mask na at face shield. Face mask at saka face shield. Where's the face shield? Where are the face shield? Tada! Naka-face shield na po kami at saka face mask. So, ito yung Walter Mart. Walter Mart Candelaria. Bago to. So, first time ko makakapunta dito. Tara na, punta na po tayo sa Walter Mart. Dala ko ang aking mahiwagang listahan. Saan? Alam mo iba? Sabi ang dami reklamo na mag-ilang ko. Ang tagal. Paano ito may? Baka kainin ako. Sakilo lang. So, tapos na po kami mag-grocery. So, Meron kang ano? Meron ka? Nasaan ano? Meron kang free. Anong free? Nasaan yun? Na? Naresibo. Mami ko na mahilig sa promo. Basta promo. May ano yan? May ito-claim ako. Ano yung kiklaim nyo? Yung inyo? Yung sa akin. Pero yung resibo mo, may dalawang safeguard daw na dito. Sayang. Yung promo na nakuha niya ay yung birch tree. At saka sa susunod daw may safeguard. Ayun. So, uwi na tayo! Bye! Tapos na kami mag-grocery. At saka, face mask. Nandun sila.
Uuwi na po kami. Tapos na kami mamili. Next week ulit kami mamimili. So, madami na kami. Dapat pala nagbayad Ganun. ng kuryente. Uuwi na po kami. Galing kami ng Parang sa atin meron yun. grocery. Hi guys! So, as promised, nandito ako para ngayon magluto ng Kkaenip. Actually, hindi naman siya pagluluto kasi hindi naman siya niluluto actually. Para lang mag-prepare ng Kkaenip and how to do it. Papakita ko sa inyo. So, tara! So, napakadali lang nito. Ang kailangan natin is spirula leaves. Tapos is 1/2 white onion. Syempre, yung medium size. Kalahati nun. Tapos, tapos ay green onions. So, na hiwa-hiwa ko na siya. Ganyan dapat yung hiwa. Okay. 4 tablespoon na soy sauce. At saka, 2 tablespoon na Korean chili pepper flakes. Okay? So, simulan na natin. Kumuha tayo ng lagayan. Kuha tayo ng lagayan. Tapos, kutsara. Tapos, ilagay na natin yung mga ingredients. So, unahin natin yung onion. So, unahin natin yung onion. Onion. Lagay lang lahat. So, nalagay na natin yung onion. Ang sunod is the green onion. Lahat na siya. Tapos, the chili pepper flakes. Okay. And then, the 4 tablespoon soy sauce. So, lagay lang siya dyan. So, mix lang natin. So, mix lang. Hanggang well incorporated na siya. Mix natin. Paghiwa-hiwalayin lang natin yung magkakadikit na onion. Tapos, pagkatapos, so okay na to. Na-mix na natin siya. Kuha tayo ng container. Any container that you want, basta kasha. So, kunin natin yung perilla leaves. This one. Lagay natin dyan. Sorry, putol. Naputol kasi. Tapos, lagay natin siya. Tapos, layer lang. Layer by layer hanggang matapos na siya. Okay, so pag natapos na, parang ganito siya. Layer siya, as you can see. Puro layer siya. So, yan na yan. This is the Kkaenip Kimchi. Kkaenip Kimchi, main ingredients, the perilla leaves, green onions, the white onion, and the chili pepper flakes, and the soy sauce. Yun lang, madali lang siya. Tapos, lagyan natin siya. Let's top it with some sesame seeds. Para talagang Korean, di ba? Pag Korean kasi yung dish, parang dapat may sesame seeds na nakatop. Okay? Taran! So, yan. Ngayon, meron na tayo Kkaenip Kimchi. So, you can store this. Mas masarap siyang kainin after a day or 2. Tapos, pwede mo siyang i-store sa... You can eat it until 1 week to 2 weeks na nasa fridge. So, ganun lang. Tapos, close mo siya. And then, meron ka na! Yehey! So, yan. Meron na tayo. Natapos na natin yung ating Kkaenip Kimchi. Kkaenip Kimchi. O, diba? Ang sarap. Napakadali niya. Tapos, makakain ka pa ng authentic na
Korean side dish. So, meron na tayong Kkaenip Kimchi. Next naman na gagawin natin is the seaweed soup. Yeah, seaweed soup. So, tara. Meron akong kode ko kasi hindi ko talaga memorize yung recipe. So, Oi-Miyeok Naengguk is, ingredients is 5 grams dry seaweed. So, ilagay natin siya sa tubig. Ito yung dry seaweed. Dry seaweed siya. Mura lang siya. Ang isang pack na ganito is 20 grams. So, ang kailangan lang natin is 5. So, mga 4 na beses na makakagawa ng seaweed soup dun sa recipe na nakita ko. So, this only costs 55 pesos. Otogi yung kanyang brand. So, let's go. So, ganito, mga 1/4 nito ang gagamitin ko kasi 'di ba 5 grams yung kailangan tapos 20 grams ito. So, mga 1/4 nito. Okay, so lagay na natin. So, yun. Mga 1/4 nito. Tapos, isuko lang natin siya ng mga 10 to 20 minutes. Tapos, balikan natin. Ito na yung seaweed kapag siya is na-soak. Lumalaki siya. So, ang gagawin natin is, babanlawan natin siya. I-rinse natin siya ng 3 to 4 times para mabawasan yung alat niya. So, ito na siya kapag na-rinse na natin siya ng 3 to 4 times. So, ngayon ang gagawin natin is, ika-cut natin siya ng scissors kasi masyado itong malalaki. Ang gagawin natin is, cut natin ng scissors para lumiit siya. Kasi masyado siyang malalaki. Okay. So, nakat na natin siya. Set aside natin to. Isa pang ingredient is cucumber. Ito hihiwain natin in julienne. Yung julienne, okay? Taran! Ito na siya. Julienne na siya. So, set aside natin to. Okay. Set aside natin. So, prepare natin yung ibang ingredients. Okay. So, na-prepare na natin yung salt, sugar, vinegar, at saka yung garlic. Ang gagawin natin is pagsasama-samahin na lang natin. So, combine natin the seaweeds. The cat seaweeds. Sa idin natin kasi sayang. Okay. Tapos ilalagay na natin lahat itong pipino. Next one. Isang pipino siya. Mas masarap yung madaming pipino. And then, isama na natin yung ipatay dito. So, lagay na natin yung salt. Okay, salt. And then, the sugar. 3 tablespoons to sugar. White sugar. And then, 6 tablespoons white vinegar. Lahat. And then, the garlic. 1/2 teaspoon to 1 teaspoon garlic. Tapos, mix lang natin. And then, pag na-mix natin siya thoroughly, ang last natin gagawin is lalagyan natin siya ng 500 ml na water. Okay? So, the last step is lalagyan na natin siya ng water. This is 500 ml water. Lagay natin. And there you have it. This is the Oi-Miyeok Naengguk
Oi. Oi is pipino in Korean. So, for the last step, lagyan natin siya ng sesame seeds. Para talaga man siya maging Korean. Okay? And then, mix. Tapos, sasalin nyo na siya sa container. Pwede nyo siya, ganun din siya. Side dish, mas masarap kainin after 1 to 2 days. And this can last after 1 week. 1 week lang kasi mag-iiba na yung lasa kasi pipino siya. Taran! So, ito na po ang ating Oi-Miyeok Naengguk. Yun na, tapos na yung recipe natin and that's all today. And samahan niyo ulit ako sa isa pang recipe vlog or whatever or daily vlog. Ako po ulit si Ira and bye! See you on my next vlog!